guys, welcome back to my channel. As you can see from the title, I would be doing a makeup look which is called the ABG makeup. I am not that quite familiar kung paano gagawin yung makeup look na yun, but then, you see, we should at least try, you know, hindi naman masama. Pero dahil nga hindi ako ganun kasanay or hindi ko alam what does ABG actually means, meron tayong Google nga ba? But first, ano nga ba ang ABG? Ang lumabas, arterial blood gas test. Wow! Alam, iba naman yun. Ano ba? ABG girl siguro? Okay. Meaning, an Asian female gangster. ABGs like to hang with gangsters and wear thin clothing, which is not me, not so me. ABGs are also known for dyeing, no kidding, their hair a lot. As you can see, my hair is dyed, so we good. Nahanap na rin ako ng ilang makeup looks para rin maging familiar ako sa magiging parang medyo close na itsura na magiging makeup ko mamaya. Without further chika-chika, let's go and start with the makeup. I just dyed my hair kasi why not? Coconut. I don't have any foundation, but still we're gonna use yung crayons na BB cream. Just go with the BB cream na parang wala na naman akong nilagay. Ang galing ko talagang tao. Ay, wow. Ano ba bang magagandang video ang pwede kong gawin na nasa bahay lang? Like, ano ba yan? Like yung makatotohanan na usapan? Hindi ko na talaga alam kung anong video pa yung mga pwede kong magawa sa bahay. Ubus-ubus na po yung ideas ko. Ano to? Ang nasa isip ko na lang, puro makeup. Eh, hindi din naman po tayo ganun kagaling mag-makeup. Pero ayun nga. Hopefully, may mag-comment naman sa inyo kung ano pwede kong gawin sa susunod na video. Looks okay na. For me. Next is ang concealer. Concealer. Dami ko nalagay. Oh, smart. Smart naman po. Alright. Hindi ko kasi siya makikita. Ah! Ang dami ko nalagay. How smart? Ano ba yan? Self. Ayan, lagyan na rin natin ng kilay na part. Ngayon, concealeran mo na buong mukha mo. Ano ba? Ay, yan. Ang dami kong nakuha. I look so bad! What the hell? I look more bad in person. I swear. Just have to fix this one up. I'll go back late. After 100 years, ayun na yung nangyari. Nagmukha po tayo multo sa tingin ko kasi sobrang puti ng mukha ko sa ngayon. Pero, swear, medyo maayos pa yung itsura niya sa camera. Pero sa totoong buhay, sa salamin na nakikita ko ngayon sa tabi ko, hindi ko alam kung anong ginawa ko. Nasobrahan ng kapal dahil. Pero, well, I have to do this. The next thing ay ang kilay. Yung concealer pala na ginamit ko, yung full cover ng Face Lady, Excuse My Nails. And yung tinted brow gel din nila ang gagamitin ko sa kilay ko. Good luck na naman. Nag-aral na ako magkilay. Unlike yung transformation video ko na medyo off pa yung kilay. Dahil di talaga ako marunong. Medyo nag-aral ako ng very light. Sana hindi ko naman... Ang dami ko kasing napampi. Nakakainis. Nakakainis. Ano ba yan? Ano dahil? Gano'n kalaki ba yung kilay mo? Say good luck. I know! Overdue, right? Alam ko. Kalma.
Kapul. Parang akong galit, no? Girl, you don't mess with me, or else, girl, away ka na kilay ko. Practice makes perfect. But there's nothing perfect, so why practice, char? The next na gagawin ko ay, after nyan, syempre eyeshadow na. Ang dami ng concealer ng eyelids ko, so feeling ko naman na ready na siya para sa malupitang eyeshadow. Remember, dun sa last haul na ginawa ko, bumili nga ako ng James Charles palette na Chuchu. Hindi ko alam kung saan naman ito galing, pero I bought one, obviously. And ang dami niyang kulay. At hindi ko alam kung alin dito ang dapat naging kulay ng aking eyeshadow. Meron akong parang ito. Hindi ko alam kung ano magiging itsura niya. Wait. Siguro yun na yung base shade. Hindi naman sila sobrang pigmented, so hindi rin naman maninigaw yung kulay. Hindi naman nangaaway yung kulay nitong palette na to. Na to. Ilagay ko lang siya dyan. I'm getting black here. May black doon. And mas maayos. And then we're gonna get ito yung parang glitter shade sa Caroline palette. And so I also have the Caroline palette here right beside me. This one, the Caroline Play to Slay. We're gonna use the shade here. Yung glitters. We're gonna put it there. There you go. And then I'll just fix this one and ayusin ko na rin yung kabila. And we're gonna go back. After 150 years, natapos ko na yung dalawang mata ko na hindi na naman din pantay. Sa tingin ko, hindi siya pantay. Ewan ko kung ano sa tingin niyo. The next thing I'm gonna do is eyeliner. And hindi ko sa inyo papakita kung paano ko ilalagay ng eyeliner kasi malamang papalpak to at basta gano'n. Pagbalik ko dito, may eyeliner na ako. In 3, 2, 1. Natapos ko na yung eyeliner na naman. Ewan ko ba, lagi ko talagang problema yung part ng eyeliner kasi hindi talaga steady yung mata ko. Ay, yung mata ko. Yung kamay ko, hindi talaga sa steady. The next thing is mascara. Doon pa rin, face lady pa din. Ay, kinakabahan talaga ako, no? Ramdam ko yung kaba ng sarili ko, eh. Talagyan ko, nadikit ko. Kita nyo yan? Siyempre hindi nyo kita. Pero Yep. Ano ba yan? Legit, gusto ko maging parang yung mga pretty na pang makeup guru tong makeup video na to. Pero mukhang naging ewan ko na kung ano nangyari. Kasi sobrang clumsy ko talagang tao. The eyes are already okay. Like, I got my eyeshadow na. May eyeshadow, may eyeliner, may mascara. May kilay na. Diba? Parang okay na naman lang yung kilay, no? Kapag meron ng eyeshadow. Next thing is blush. Caroline Play to Slay palette. Yung blush nila yung gagamitin ko as always. After ng blush, isa pong malupitang. Kailangan dapat magaganda yung highlight. Dapat maganda yung highlight, di ba? Kasi yung mga ABG bongga yung highlight nila, ganun. Yung nakita ko sa photos kanina. Kailangan, kapag nakita ka nila, kumikinang ka, ganun. Wow! Shining, shimmering, splendid. Ganun yung feeling dapat. Actually, hindi ko din talaga alam kung ano dapat i-content kasi for this week's video since sobra din ako inaantok, tinatamad at lahat-lahat na. Mulan pa. So, parang lalong nakakalokang gumawa ng kahit ano. Nilagay rin ako ng highlight sa brow bone. Sa pa. Because why not coconut? Feeling ko naman hindi ganun ka-fail yung ginawa ko.
ABG look. Ayan na po siya. After the highlight and the blush, the next thing that I'm gonna be putting on is lipstick. Lipstick naman. This is my mom's lipstick, I guess. Yan, pula. Ganon, sumisigaw. Sumisigaw siya sa pagkapula. Ito yung lipstick today. Wow, wow, wow. And we're done sa lips. Bongga yung pagkapula niya. The next thing that I'm gonna do is, of course, syempre, I'm gonna change my outfit, and then I will see you, you guys, blah, blah, blah. And then, of course, you guys will see the final product, of course, the final look of this ABG makeup look. I got you dreaming. You close your eyes and screaming. Play with your mind for no reason. I know you love how I taste it. You know that I'm playing, so don't be mistaken. You already know what I'm thinking, boy. Oh, I have to. And there you go, guys. This is my ABG makeup look. I hope you guys like it. Nalagyan ko ng concealer yung kilay ko para magkaroon may hati, ganon. Then I accessorize a little bit. Wear a sando, obviously, kasi, diba, teen clothes daw yung sinusuot ng mga ABG. I chose black sando lang, ganun. And that's it for today's video. Ayun, hindi lang ako ganun kasi nice sa itsura ko ngayon. Pero I think, parang scary naman, ganun, parang, yo, bro, what's up? Medyo iba lang talaga siya sa akin. Sayang, mas cute siguro kung may tattoo or may falsies and all. But then, I hope you guys like this video. If you do, please click the thumbs up, subscribe to my channel, and I'll see you on my next video. Oh wait, I hope I get to brighten someone's day. Bye! Gusto ko lang sabihin. Diba, ito yung itsura ko ngayon, diba? Parang ang ayos, ganun. Ganda-ganda, may sando. Tayo ako. Jenny! Nakapag-jamo pa din talaga ako. Wala lang. Gusto ko lang naman sabihin. Nakapag-jamo pa rin ako kahit may shot ako. Yun lang!